aming Sportsfest 2022. Yung mga players natin. Say hi! Excited na po kami. Yes! Excited! Jane, dapat manalo ka! Thank you! Si AJ talaga super focused. Ito yung mga team leader ng magkalaban ngayon. Hi ka nga, Mars. May mom. Okay. So, tingnan natin kung ano yung mga nangyayari sa paligid. Hindi pumasok. Pinasakay kayo, July! Hawak mo ang score. So, pwedeng madaya yan any moment. Hawak ni Kuya Junel Secreto. Batiin mo yung mga basketball players. Batiin mo. Palakpakan mo. Palakpakan mo. Gaano mo pinaghandaan yung basketball natin? Uy, gaano mo pinaghandaan yung basketball? Nakabahan lang. Hindi ka pa ready. Ay, ikaw, Jampol. Ha? Uy, balita. Paano mo pa ba yung hindi maliliit? Hindi nga. Nabigyan ko lang ng sakit sa katawan. Balita ako talagang nag-workout kayo para dito. Dito tayo sa isa ng talino at yung mga chess natin. Dito natin yung mga chess. So, check natin sila. Hello everybody. So, nandito naman tayo ngayon sa badminton. Napakagagaling ng mga badminton players talaga natin. Kasama natin si Jenny sa pag-score natin. Magsalita ka naman dyan. Anday. Hello! Napaka-formal niya po. So, titignan natin kung paano yung mga laro nila today. May curious na bata dito.